Isa siya sa pinakamagaling na komedyante sa bagong henerasyon. Talented. And one of ABS-CBN's promising star. Ngayong araw na to sa ating Celebrity Corner, ating kilalanin si Kiray Celis. Nagsimula ang showbiz career ni Kiray sa pamamagitan ng defunct noontime show na Magandang Tanghali Bayan. Lalo pang lumago ang kanyang katanyagan nang mapasali ito sa sketch comedy show na Going Bulilit. Mula noon, tuloy-tuloy na ang pagsikat ni Kiray. Sa kasalukuyan, busy-busy ito sa iba't ibang movie at TV projects. Kapalit po ng growing up show ko pa din. Love You! Nabangan ko niyo po yung movie ko with Mr. Gabby Concepcion at yung isa with Mr. Coco Martin at yung isa with Mr. Ogie Alcacid, Gary V, Meshasha Padilla, Eugene Domingo at marami pa pong iba. Yun, salamat. Sana makabalik talaga kami dito sa Vegan. I love Vegan now. Ikwinento rin sa amin Kiray kung ano ang papel niya sa naturang sitcom. May kapatid ako at pinsan. Ako yung pinakamatanda sa kanila. So kailangan, may 3 guy. Kailangan, ako muna yung magka-boyfriend bago yung pinsan at kapatid ko. Pero yung magkakagusto sa akin, hindi ko siya bet. Dahil I'm so mapintas. Wow! Char, joke lang. Kamakailan lang ay napanood si Kiray sa big screen sa mga pelikulang Born to Love You, Mommy Returns at Kimi Dora. Dito ay nakatrabaho niya ang ilan sa mga sikat na artista gaya nila Coco Martin, Gabby Concepcion, Rufa Gutierrez at Eugene Domingo. Ngayon naman, alamin natin kay Kiray kung sino-sino pang mga artista ang gusto niyang makatrabaho. Sharon Cuneta, Miss Vilma Santos, syempre, saka gusto kong matry masampal ni Miss Maricel Soriano talaga. Oo, kasi ang Bialita, sobrang sakit daw siyang panampal. So, gusto ko matry. At alam niyo ba kung sino-sinong mga leading men ang gustong makatrabaho ni Kiray? Leading man? Wala na eh. Nasa New York. Nasa si Sam Milby talaga. One and only yan. Oo. Loyal ako eh. Pero sa kabilang channel, si John Uy talaga. Kapuso si JC Chuseco. Meron talaga. Sa ganda ng takbo ng kanyang career ngayon, kumusta naman kaya ang kanyang love life? Love life ko, I love my family. Talaga. Labo. Hindi, wala ako love life kayo talaga. Never naman nagkaroon. Talagang wala talaga ngayon. Bukas, meron na. Abangan nyo. At syempre pa, kinumusta rin namin ang pagbisita niya dito sa ating probinsya. Kasi sabi nila sa amin, yung mga tao, kasi akala namin nung una, nung hindi pa kami lumalabas sa stage, walang tao, kasi wala kami naririnig na ingay. Kasi sanay kami, nagsisigawan na yung mga tao kapag nag-start na yung show. So, sabi nila sa amin, hindi daw talaga mahilig talagang mag-react talaga ang mga tao dito at pumalakpak, mag-cheer, ganyan. So, kami sa likod, oh my God, baka hindi nila tayo magustuhan. Pero nakita nila ako paglabas ko, nagsigawan talaga sila. So sabi ko, oh my God, nagsasalita pala sila. Tapos yun, pag nagpapatawa na ako, natatawa naman talaga sila. Nagka-clap din naman sila. So masaya ako kasi feeling ko love ako ng mga taga-vegan. And yun. Oo, Wen Manong. Forever Wen Manong. Hindi, natutunan ko yung Hindi, Mara Clara. Maray gabi. Naimbag ngarag gabi. Garabi. Tapos saka yung gwapot mapintas. Kasi yung maganda sa inyo, di ba? Pintas. Gulat na ako eh. Sabi ko, shucks, pwede na ako pintasan. At para naman sa mga tagahanga niya dito sa Ilocandia, narito ang kanyang mensahe. Salamat po. I love vegan. Follow me on Twitter, Kiray Celis. Kiraycelis. Kiray Celis. Tweet me. Go. Hi! Ako po si Kiray Celis. And it's more fun here in Core TV. And that was Kiray with our Celebrity Corner. Kaya kayo po mga kaibigan, inaanyayahan namin kayo na panuorin ang kanyang movie na Doobie Doobie Doo featuring an all-star cast kasi nandiyan sila Mr. Gary Valenciano, Jaja Padilla, Eugene Domingo, Ogie Alcacid, and a whole lot more. Napakadali yung bata yun. Napaka-talent.
talented. Alam mo, bata pa siya noon, napapanood ko na siya. Kasi, Ganito pa siya kaliit ngayon eh. oo, Ganito pa rin siya kaliit. ganun pa rin siya kaliit. Nung nakita ko siya in person, grabe, nagulat nga ako, ganun pala talaga siya. Saka sobrang na-entertain lahat ng mga taga-vegan when they came here para i-host yung one of the activities or event natin Yeah, in January, di ba? oo. Sobrang naaliw talaga ako doon sa kanya. Magaling na bata, magaling siyang magpatawa at kayang-kaya niyang huliin ang kiliti ng mga viewers. O, di ba? Okay, so ngayon naman, dumako na tayo sa ating Ilocano Act segment kung saan isang kwento ng pagsisikap at pagpupursige ng isang OFW mula sa Santa Ilocos Sur. Siya ay walang iba kundi si Mr. Reynaldo Sabalboro kasama ng ating co-host na si Paul, kaya panoorin natin. Ngayong araw na to, sa Wake Up Ilocos, ating kilalanin ang isang hardworking, humble at isang butler at the same time, isang handyman sa Madrid. Mga kaibigan, isang karangalan na makapanayam natin si Mr. Reynaldo Sabalboro. So, good day po, sir. Hello, Ayan. good afternoon. Kumusta naman po kayo? Mabuti naman. Oo, mabuti naman po kayo. Ayan. So, sino po si Sir Reynaldo Sabalboro? Ni Rey Sabalboro, anak di Diyos ti alwad na nga nagawa nga ni Angel ken Maria Sabalboro. Nayanak kami laing iti kapobrian iti sa kuya Santa Ilocos Sur. Pero ni Rey Sabalboro nayanak iti February 14, 1953. Kapulang kinakurapay kan itinatawag lagi tinaganak kanya isong hangkong hanak ka nagtuloy-tuloy nga nagbasa kapulaan kinakurapay iti kinagyan jadi Diyos jalwad na nga naganak kanya isong sardeng nagtimakatawan tuloy nakmanan nang dagiting ararapap ko nga determinasyon nagunod ko siguro so nga at damat siguro tatan iti kaslak mano nagmula ka iti mesa iyari ko lang nga upat nga taon na nagsardan nga nagbasa na ng hanga tuloy-tuloy nagbasa na iti agriculture major in agronomy pero adto nga sakripisyo tinalakang trabaho na ti Philippine Tobacco Administration in 6 months and then hindi na kasol nakpailang diyan after that may dito Ilocos ado man tinagapaplaya kidi nakastrat na kunot di agrics as a account executive. Although hanggang line dayjeng nga trabaho naka-permanente na mo. Oh, nice, sir. Sir, gusto ko pong malaman kasi sa ngayon madami pong nagsisialisan sa ating bansa, no? So, may I know po kung ano nga ba yung reasons niyo or reason kung bakit kayo umalis dito sa bansang Pilipinas? Dayjeng nga ada dayjeng determinasyon ko dagiti karubat nagbabak ng da amin nga maraming dang kayat da iti pero ada dayjay pangarap ko nga kayat ko bumak na siguro amin tayo kayat tayo bumak na no. So speaking of nung nagtatrabaho ko kayo doon, so I believe na madaming Filipino workers na rin ang nasa ibang bansa para magtrabaho. Gusto ko pong malaman kung gaano po ba kahirap para sa inyo na magtrabaho sa isang bansa? Narigat nga talaga, natutuusan, narigat nga talaga iti trabaho iti sa bali nga lugar. Lalo no, iti sa saon tayo nga kay banlasin ti tao, no? Narigat lain, no? Daka ta Manila, may katibigan, no? Di Santa Nadarla. Pero pag-uusapan natin yung banlasin ti awak, lugan kami miles ti pag-uusapan. Talaga nga narigat dijay no dahan iti sa bali nga lugar kasi different people, different environment. Ado ti lagi sa bali nga foreigners nga mahimot dijay. Pero dijay no ang kami nagtrabaho awa mo ti kwarta. So ano sakit kami awa mo ti kwarta. Yes, sir. So
Sir, so wala po ba kayong pagsisisi sa pagpunta niyo sa ibang bansa? Well, awan siguro ta diyan nga ko nakon aming nga kakabsat ko naalak jay kaanak ka iso mo ti si mayatan ti biyagda Yes, sir. ta padak mo ti sudang pobre idi. And so, mga kaibigan, dyan ako bilib sa mga Pilipino no, na nagtatrabaho talaga sa ibang bansa. Kung talagang may kaya silang iabot sa mga kanilang kapamilya, talagang tinutulungan nila. So, dyan ako nabibilib sa mga Pinoy. And ito na po, sir. So, are you affiliated to any Filipino organizations in Madrid? Yes. 18 years na ko nga presidente ti United Filipino Association of Spain. Nice. So ano, ada ti delegates ng kapot sa Pilipinas, talaga di Venecia, ni President Macapagal, da kami iti magsalsalubong kanya ng airport. Yes, sir. So nga, very proud na na mag-iba ka kanya yung amisa na kami very active di organization. Iso nga iti last year, napili na kung overall chairman iti Guardians under Senador Unasan. So, it's really good to know na some of the Ilocano na nagtatrabaho sa ibang bansa ay nakakaroon ng pwesto sa mga organizations sa different country, tulad na lang ni Sir Reynaldo. So, congratulations to doon, sir. So, speaking of that, so ano po yung mga Ilocano traits na meron sa inyo na pinagmamalaki nyo, sir, ngayon? Siyempre, awan ti pasyensya, awan mo ti tiyaga, awan mo ti, dahil kung awan ti pasyensya, talaga awan ti dahil sumrot kumawon, dahil kung mga, dahil awan ti progresyo, pasyensya, dahil kung iti, no, may pangbulang kanya. It's okay, sir. So, I hope guys may mga natutunan tayong traits na nasabi ni sir. Tapos ano pong mga mensahe nyo kaya sa mga fellow Ilocanos po natin? Kada kayo nga, pada ka na, ngahan mo lang naman, ngahan yung ayot utang nagi anak yung kumanga, uri adat tuman sa mga patan, inyutang nyo ti jayan, haan. Tanong awan ti trabaho mi, agsakit kami, awan mo ti trabaho, ti diferensya lang, no, may dito yung Pilipinas, dahil kwartami, agdoble o triple, dahil lang, magaling ko nga. May mensahe. Salamat po ng marami Sir Reynaldo Sabalgo for being our guest for today. At yan po ang featured Ilocano app at magbabalik po ang Wake Up Ilocos.